good evening sa lahat. Nag-love shout out sa 9 million people in the house. Thank you so much. Yan, nag-love shout out sa inyo. Nag-love shout out. Kiegos in Malamin Official. Yan, may galap shout out sa lahat. Wala tayong mic ngayon. Dito na lang tayo sa lab. Dito lang ako sa labas nag-live. Yan, may galap shout out sa 10 million in the house. Yan, sa 8 million in the house na silent viewers kung nandyan. Thank you so much. Ayan, may galap shout out, Manang Saring. Ayan, may moderator na po kayo. Puntahan ko Manang Saring yung bahay mo.
Ayan, ayudahan kita dito sa second channel ko. Play ko muna Manang Saring yung video mo. Ayan, may harang. Dito ako sa ano ba to? Properia. Ayan, play ko muna bago kita ayudahan po dito, Manang Saring. May harang pa rin po. Welcome po. Ayan, playing pa rin po. 7 minutes and 43 seconds po ang video nyo. Yan, mega love shout out. Sige po, mamaya puntahan ko. Pagkatapos ko nitong naka-play sa'yo, puntahan ko yung bahay na binaba mo. Tapusin ko lang tong play ko sa'yo kasi ayudahan kita dito sa isang cellphone ko. Yan, malaki na pala ang mansion mo, Manang Saring. Thanks ma'am, nag-double pack ko ng sa WH. Bakit di pa po ba kayo di po ba kayo money? Okay ma'am, maraming salamat. Wala pong man. Di pa po ba kayo money, ma'am, Manang Saring? Ikaw ba naghabol pa ka? Opo, kasi hindi pa po ako money. Halos pa lang po ako 2 months na halos 2 months pa lang po ako nagseryoso sa YT. Okay po. Money na po pala kayo. Ako po kasi hindi pa ako monetize eh. Halos nasa 2 months pa lang po ako na nag-focus sa pag-YT. Ayan, still playing po ang iyong video Manang Saring. 2 minutes and 30 seconds na naka-play. Saan po ba yung lugar ninyo? Saan po kayo sa Bisaya, Manang Saring? Laban lang ma'am, live. Oo nga, panay live nga ako, Manang Saring, para mas malakas kasi yung live ng WH. Cebu City ko ma'am. Okay po. Yan, galap shout out sa mga taga Cebu dyan. Yan, ganda naman itong pool na pinuntahan ninyo. Ibig sabihin, nasa Cebu po kayo ngayon. Sa province na Cebu.
Yan, kumusta po dyan sa Cebu? Mega love shout out sa mga taga Cebu dyan. Opo, nandito ako sa Cebu ngayon. Okay. Ayan. Mega love shout out po sa mga taga Cebu. Maraming salamat, Manang Saring, sa pagsilip mo sa aking live. Araw-araw nag-ulan. Dito man sa Bulacan ganun din. Sa gabi, kaya lang sa gabi dito na ulan. Sa araw, hindi naman siya umuulan, mainit lagi. Leave identity. Agnes went to the airport. I left my identity si Agnes. I want. Ano ba? Ano ba? Yan, still playing pa rin. Jenny! Ate Jenny! Halika lang bisaglit. Ano to? Jenny! Halika lang be. I live. Basahin mo nga, intindihin mo nga mabuti. Sinad mo misteryo. I left my identity as Agnes again to the airport. I left my identity as Agnes. Ano ba? I left my identity as Agnes again to the airport. Parang naiwan niya ID niya, tapos ginamit niya ID ni Ate Agnes. Tapos nagpunta siya ng airport. Nasaan po ba sila? Hindi ko Ano alam. sa Cebu? Ano po ba sabi ni Ate? Wala, siya nag-chat sa akin. Screenshot niyo po kaya? Yun lang po yan? Oo. Ano yung reply ko dito? Sige nyo lang po muna, tapos talong na kayo. Para natin ito kakausapin, Jenny. Baka nawawala na si ate mo. Baka di po magkasama sila. Oh. Hi! Yes? Where's Agnes? Yung picture, yeah. Where's Agnes? Hindi ko po marinig. Nasa... Ano ba? Ano sabi? Hindi ko po marinig. Tanggalin mo. Yan. Hello? Are you with Agnes? Agnes, ID card, picture transport Agnes phone. No problem. There's no problem. Are you with her? Picture, Agnes ID card picture transport Agnes phone. Yan. Oh. No What? problem. Ano ba? Where is she? Bakit? What's the Where is problem? she? Is there any problem with her? This picture, Agnes ID card picture. Oh yeah, that's her.
the Agnes phone transfer, Agnes transport, and airport check, no problem. Where is she now? Where is she now? ID card and picture. This ID card picture and the transport for Agnes headphone, Agnes phone, picture, ID card, picture ID card, Tawagan ko kasi ate mo dito. Agnes headphone. I can understand Korean. Okay, stop. Agnes phone 전화번호. Ano ba? Ano ba? Buti ko po maintindihan. Tayo niya mag-English. Tawagan ko kasi ate Agnes mo. Bakit nga? Saan kaya siya? Hindi ko maintindihan kung naiwan ba yung card niya o ano. Eh, alam ko 6 days sila dun eh. Kaya nga po. Yan, ba't hindi makontak? Check mo nga si Misteryo. Ano, tanungin mo kung... Ayan po. Ayan, napabayaan ko tuloy yung live ko. Kasi hindi makontak si ate mo eh. Baka nag-away. Sorry sa Agnes. Ang sama naiwan yung ID. Hindi nakalipad. Hindi naman siya nagsisi. Nasaan kaya? Ano naman sabi? I left my identity as Agnes and my digital report. May pakon ko po yung cellphone. Kunin mo nga. Ano ba yan? Paano ba to? Ito namang cellphone ni Gabi, napakahirap gamitin. Hindi ano. Hindi naka-order si ate. Hindi nga eh. Ano ba nangyari doon sa isa na yun? Pinatawag. Check siya ulit. Yung phone number. Oh. Ibigay ko yung phone number. Di na tayo magkaintindihan sa ano eh. Wait lang po. I left my identity. Ano mo nga, i-translate mo nga. Ang gulo kasi ng English niya eh. And ano po yan? Ba't hindi natawag si ate mo? 0907619756. Yung phone number. Bibigay ko yung number ko. Eh, tatawag siya. Di nga natin siya naiintindihan. Di nga niya naiintindihan yung English eh. Ang hirap dito eh. Pumunta doon si Ate Agnes sa airport.
Naiwan ni Ate Agnes ID niya. Yun nga, alam ko ano sila dun eh. O di, sunod niya dun. Bahala siya. Dapat si Agnes ang kinatawagan niya, hindi ako. Kaya hindi lang niya makukontak dahil hindi natin makontak si Ate. Baka nagpatay ng cellphone. Bakit kaya? Alam mo yung number ni Agnes? Po? Alam mo yung number niya? May hatangan ulit. May problema nga siguro talaga. Hello? Hello. Yes? 아그리스야? Hello, 아그리스 폰 넘버 지치유. Apo number daw ni Agnes. 아그리스 폰 넘버. Ah! 아그리스 폰 넘버. Wait, I'll check. Where is she now? send a message 폰 넘버. But, where is she? 폰 넘버 send to message. 아그리스 폰 넘버. Okay, wait, I'll check. Wala pa ba kayo number ni ate? Baka nandiyan. Baka po ito. Ito kasi pinagtatawag niya ng birthday ko. O baka yan nga yun. Wala Pero naman. wala ko doon. Wala siya iba ginagamit eh. Mamaya ba? 전화로해서 그런가? Zero. Yan, pasensya na po sa mga bisita ko dyan. Medyo may problema lang. Wait lang po ah. Stay put lang po kayo dyan. I already sent the number. You can check it now. 네? 오케이. Is there any problem? 이게 저기에 남기고 Hello? 하루에 물어보겠습니다. Mr. Yu! 오케이, 오케이. Is there any problem with her? 오케이. Hindi mo sinasagot. 미팅가 있지? Parang tinatawagan niya. 항상 공무사. Sinin na ba niya? Sinin na niya. Opo, yung number na 공삼사, sino. 공삼사. 오케이. Ano ba tawag mo kay Agnes? Baka naman naligaw si ate. Hello. Ano yung nasa si Agnes? Hindi nga po nasagot eh. Okay lang po, okay sa gusto rin. 손잡고. 공부. Natawagan mo nga dyan. Sa cellphone mo si ate mo. Tingnan mo naka-online si ate Abby mo. Si ate Agnes po. 공사. Hindi si ate Abby mo. Tingnan mo naka-online. Hindi naka-online si Agnes. eh. 1389. Baka nariligaw nga si ate. Ba't hindi nag-online yung isa? Baka po lobat. Madalas lobat po yung cellphone yun. Naku, di rin po online. Hi! Is she missing? Hello. Is she missing? 아니야. 여기 아직 안 껐어. Hindi naman daw. 앞에서 하는 거야. Saan ba message nito? Saan ba ano nito? Saan ba may ano nito? Messenger po? Oo. Hello. 잡았어.
아니 근데 이거 지금 뭐 하는 게 색깔을 안 해? 지금 들어가다가 이거 아니다 아니다 Hindi naman nakatawag eh. 그러니까 Ay, dahil sa ano. 보고 있나 지금? 왜냐면 아직 시간이 많이 있어요. 달려와야 돼. Ay, Mel! Pasensya na, Mel. Medyo busy lang, Mel. 아니 전화번호 여기 없나? 여기 없나? Mahirap pa may tawag yun yung ano, no? 아니 회사에 또 이렇게 원래 Nagkakagulo rin silang dalawa eh. 근데 이걸 어떻게 봐? 이거요? I-translate mo? Ano? Ano daw? Audio call pa lang po. 아 여기 남아있어. Tinatawagan nila yung number. Baka naliligaw nga si ate. Expect. Ginto. 시원하. Sundo ko nga. Tulog na kasi John. 그치? Hindi ko naman nakontak sila si Abby mo. Ay, buka mo. 아그니스랑 통화하라 그래. Ano 아유 저 토킹 오버 아그니스. daw? What? Hey mom, talking about Agnes. Handphone. Agnes phone. Talking about. The phone number? Mom. Talking. Agnes handphone. Talking about. Talking about Agnes phone. We can reach her also eh. 너는 phone number 너. Baka mali na bigay mo kaya. phone number 알겠어. The number that I already sent you was her number. Eh, 직접
Ay mo, pasensya na, medyo karoon lang ng problema. Ayan. Hindi ko tuloy natapos yung ano ni Manang Saring. Ay, grabe ang kabog ng dibdib Kaya ko. nga eh. Alin na book niya? Namali siya ng book. Dapat 'di ba 6 days sila doon? Hindi, ilang araw Buti lang. daw tiningnan niya kanina. 그럼 나갈 때 좀 알지. Mot-mot, wag ka muna magulo ha. Wag ka pasaway dyan na pasensya na. May problema lang konti dun sa, sa anak ko na nasa airport. Mayroon kasi kausap dahil Koreano kasi yung boyfriend niya, hindi namin gaano maintindihan. Can I board a plane without an ID? Hindi pa naman niya gaano naiintindihan yung English na ano. She had copy. 이거 다시 만들면 되잖아. She had a 아니 그러니까. Nag-aalala siya kasi alam niya di makakasakay yun pag walang ID. Alam niya di makakasakay ng eroplano yun. Dito lang kami. Pasensya na guys. Nagkaroon lang ng konting problema dun sa, yung anak ko kasi nasa airport na iwan yung ID. Pauwi dito galing Cebu. 전화해 있대. 전화해 있대. Okay, sinabi ko po kasi, okay naman po yung picture lang sa phone. Sabi niya, siguro kinakabahan din siya kasi 어디서 되잖아 국내는. Nag-aalala din siya siyempre. 제주도 갈 때 그 신분증 이거 상황 보여주면. Ba't hindi niya hinatid sa airport? Okay, mga napakahirap nga mo't kausapin. Koreano, hindi namin maintindihan. Hindi siya gano'n nakakaintindi ng English. Thanks, ma. thanks, Oma daw. Okay, you're welcome! 네. Nagbabay ka na. Bye! 바이바이. Keep safe! Nag-aalala din siya. Diyos ko po. Ay, thank you Lord. Nakahinga na. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Ayaw mo kasi akong tulungan mo, eh. Hirap na hirap akong hindi niya maintindihan yung hindi siya gaano nakakaintindi ng English. Ayan. Panda Boy Vlog, mega love shout out. Ayan, thank you so much Panda Boy. Yan, pasensya na sa mga bisita ko. Medyo na, tawag dito? Na-tense tuloy ako. Pasensya na kayo. Nawala ako sa, pati yung biniplay ko tuloy kay Manang Saring, hindi na natuloy. Na-tense ako kasi kala ko may nangyari na sa anak ko. Pauwi na kasi siya galing Cebu. Nanginginig tuloy yung mga laman-laman ko sa nervyos eh. Yan, Panda Boy, bigyan kitang jacket. Nasa Cebu siya, Sir Mot. Nagbakasyon sila nung boyfriend niya. Ngayon, ang alam ko kasi doon, 6 days yung nakabook sa kanya na ticket. Hindi pala mali siya ng pinabook niya. Hanggang ngayon lang pala yung ticket niya, kaya nagmadali siyang bumiyahe, pabalik dito. Yung boyfriend niya, nasa Cebu pa, naiwan doon. Ang problema, naiwan si ID niya doon sa boyfriend niya. Kaya natitense yung boyfriend kasi walang ID. Napictura naman pala niya yung ID niya. Kaya yung anak ko naman, okay naman siya. Pabiyahe na siya, pasakay na yata ng eroplano. Nag-aalala yung boyfriend. Hindi kami magkaintindihan, anak ng Tokwa, Pastilan. Ayan, Manang Saring, nasaan na nga tayo?
Ayan, naku po, Diyos ko po, Panginoon ko. Nandyan pa ba si Manang Saring? Iniwan na ata ako. Ayan, Panda Boy Vlog. May ano ka na, may moderator ka na. Pasakay na daw yung anak ko ng eroplano. My goodness. Na-tense talaga ako, nanginig yung laman-laman ko. Walang tao. Yan, pasensya na talaga sa mga naiwan ko mga ano. Medyo magre-relax lang ako ng konti at na-tense ako eh. Mag-aral ka na ng Koreano. Naku po, Diyos ko, napakahirap. Hindi kami magkaintindihan. Sinend niya sa akin yung ID ng anak ko. Di ko maintindihan kung nasaan. Tinatanong namin kung nasaan yung anak ko. Di rin niya naiintindihan yung English na sinasabi namin. Sumakit bigla yung ulo ko ah. Ayan, Manang Saring, malapit na matapos yung video mo. Nandyan ka pa ba? Aray ko po. Buti na lang na-contact pa yung anak ko. Bago malobat yung cellphone, buti na-contact pa namin. Dapat, binikol mo na lang. Nako, buti sa'yo, kaya sa'yo ko eh. Talagang ikaw, pag natiten sa isang tao, napapatawa mo eh. Ayan, Manang Saring, ayudahan kita dito sa isang channel ko. My God. Ayan, Manang Saring, maraming salamat ha. Ayan, pa-full watch na yung video. Thank you so much. Nawala ako sa kondisyon. Ayan, full pack Manang Saring with bell button. Ayan, thank you so much. Kahit bikulin ko man yun, hindi niya ako maiintindihan. Diyos ko po, nataranta ako. Kala ko nawawala na yung anak ko. My goodness. Kuha lang ako tubig na mainit. Ayan. Natense akong bigla. Grabe nervyos ko. Ito naman si Sir Moti, di man lang ako tulungan. Naririnig naman. Marunong naman pala mag-Koreano. Ayan, galap shout out sa 18 million people in the house na nandyan. Maraming salamat sa inyo na kahit na napabayaan ko kayo, nandyan pa rin kayo. Maraming salamat sa mga nakatambay dyan. Kung pwede pa nga lang bikulin, binikul ko na. Saway. Aba, malay ko ng timpla ako dito ng kape. Sir Mot. Ayan, thank you so much, Sir Mot. Nandiyan ka pa rin. Maraming salamat. Ay, nako, my goodness. Nahagard akong bigla doon ah. Tapos na yung live ni Yen, Sir Moti. Kanina pa ako natawag sa iyo eh.
Sabi ko, kanina pa ako natawag sa'yo. Ba't may cellphone ko? Kinabahan nga ako kay Agnes at tumatawag si Mr. Yo, sinend yung ID. Hindi niya kami maintindihan. Tapos hinihingi yung number ni Agnes. Di ba, ang alam ko kasi, tapos na pinapunta na ako dito, tabi kong baon akong kape. Sige, Sir Mot, diyan ka lang muna, Sir Mot. Kasi, di ba, ang ano niya, dapat 6 days. Namali daw siya ng book. Buti na contact namin si Agnes, taranta na kami ni Jenny. Sino ang nagkamali? Si Agnes, di ba nagpabook siya ng ticket? Dapat 6 days. Ang naipabook niya hanggang ngayon lang pala. O di, obligado siya umuwi ngayon. Sabi niya, atos pa daw. Ados, tiningnan daw niya kanina. Ngayon daw yung flight niya. Ano oras? Nasa airport na raw siya. Este Misterio. Nasa hotel pa nga. Nandun pa silang dalawa nung kasama niya sa Cebu. Kaya nataranta si Mr. Yo kasi yung ID niya naiwan. Paano nangyari? Buti na picture naman daw niya yung ID niya. Nasaan yung ID niya ngayon? Nakia Mr. Yo. Hindi pa naman niya kami maintindihan. Good evening from... I'm watching from Japan. Ayan, mega love shout out. Ninervyos talaga. Akala ko kung napano na. Tapos kinakausap namin ni Agnes na kung nasan si Agnes, kung nawawala. Hindi naman niya kami naiintindihan. Nagkakagulo silang dalawa doon. Tarantang-taranta yung dalawa doon. Dapat hindi nag-chat-chat si Agnes kasi. Wala nga sinasabi. Ewan ko dyan. Maya-maya, try mo nga kontakin. Kasi sabi niya, lobat na. Paano yung nalaman na sa airport na? Tinawagan nga namin si Agnes na kontak pa namin saglit, palobat na. Hello, new lift. Mot. Isang sasaka yun. 2 oras ng biyahe nun. Ewan ko sa kanya. Sa airport mo na siya, sa sa Clark. Doon muna siya magpaumaga. Ay, na. Nagla-live pa naman ako eh. Moti, pingin ang kape. How are you today, my friend? Yan, magpatawa ka na nga lang, Sir Moti. At ako'y ninervyos talaga. Hindi na ako makapag-focus. Sir Mot, hindi maganda lagay ko. Ako'y ninervyos. Ayos lang naman. Sayang naman yung live ko pag tinigil ko. Okay lang. Diyan ka lang, Sir Mot. May makausap lang ako. Okay na. Pagkainanto ka na. Matulog ka na. Ako na lang kausap dito. Oo nga, yung ibang viewers ko naman, tahimik lang sila, hindi naman sila nagko-comment. Kaya diyan ka lang, wala akong kausap, diyan ka lang. Silent lang yan, mga ano ko na yan, yung... Tawa siya. Aba, mag-comment kayo para sa WH. Oo nga, Sir Mod.
Marami mga ano ko diyan, may mga viewers ako na hindi sila nagko-comment, nakatambay lang sila diyan. Okay lang naman din 'yun. Kaya ikaw na lang ang magko-comment diyan. O, ayan, nag-comment tuloy yung isa. Ayan, sige, kausapin mo nga, Sir Mot, yung mga nandyan, mga bisita ko. Hindi ko mabigyan ng jacket kasi mga ninja lang eh. Hi, Jazz. Good evening, Jazz. Mega love shout out. Buti gising ka pa, Jazz. Hindi masyadong okay, Jazz. At na-tense ako kanina dun sa anak ko. Pero medyo okay na ako. Ayan, Manang Saring. Dan full watch na yung ano mo, yung video mo naka-play kanina. Ay nayudahan po kita dun sa dun sa second channel ko. Dan na po ako dun. Di ko alam kung nakapag-comment ako, Manang Saring, sa nervyos ko kanina. Pasensya na po. Opo, nagsusukli po. Kasi umalis po ako kanina, kaya naipunan po ako ng babalikan ko. Okay, Cha. Sige. Puntahan ko na lang yung bahay mo, Jazz. Medyo na-tense kasi ako doon sa anak ko kanina. Akala ko talaga nawawala na yung anak ko eh. Okay lang, Jazz. Sige, bisitahin ko yung bahay mo. Photo channel na lang kita, Jazz. Oo, kasi nasa Cebu yung anak ko, kasama yung boyfriend niya. Nagkamali siya ng pabook ng ticket. Ngayon pala yung uwi niya, kaya bumiyahe siya ng alanganing oras. Ang problema, naiwan yung ID niya. Naiwan yung ID doon sa boyfriend niya sa hotel. Nataranta yung boyfriend niya. Hindi kami magkaintindihan kasi Koreano. Yan, wala kang bagong upload, Jazz. Hanap na lang ako dito ng Ayan, dito na lang ako sa ginataang saging saba. Ito na lang play ko kasi hindi ko pa siya na-play. Yan, may harang ka, Jazz. Bukas po mag-upload ako. Ayan, may harang ka pa. Oo, kahit short video, Jazz, mag-upload ka. Sige lang, Sir Mot. Saan ba galing yung mga alaga mo? Magluluto pa lang po ako, hehe. Jazz, anong muso? Migalab shout out siguro yan. Anong muso po? Mote, ayusin mo nga yung mo, pagta-type mo ng letter. Migalab shout out sa 11 million people in the house. Thank you so much to my visiting to my live stream. Sino kaya willing magpaaral sa akin aral lang salita ng Koreano. Turuan mo nga ako, Sir Mot. Parang kasarap naman itong saging na ginataan ni Jazz.
O di ba naglabas sila. Oo nga Sir Moti, nung nakaraan, alam mo ba nung nakaraan? Ang dami kong puri yan ang asawa ng anak mo, ma'am. Ano po? Boyfriend pa lang po niya, boyfriend niya, Koreano. Eh, nagbakasyon sila ng Cebu. Where are you from, guys? Sige nga, Sir Moti, interviewin mo. Hindi, yung isa kanina, Japan. Ay, ano, oo, tama, Japan. From Japan siya. Sige, Sir Moti, diyan ka lang. Interviewin mo nga yung mga nandyan. Hi, host. May galap shout up. Hi, Lynn. Oo nga pala, taga Cebu nga pala si Manang Saring. Jakitang kita, Lynn. Wait lang. Just harang pa rin ikaw. Di ko lang po alam kasi Manang Saring kung saan sa Cebu yung pinuntahan nila eh. Lynn, walang ano man. Yan, maraming salamat sa pagsilip mo, Lynn, sa aking live. Thank you so much. Namasyal sa Opo, nag-travel sila dyan sa Cebu. Eh, hindi kami magkaintindihan ng boyfriend niya kanina, Jazz. Ano na, full watch ka na. Ayan, thumbs up, pang 51 thumbs up, Jazz. Tumawag po sa akin yung boyfriend niya, sinend yung ID, naiwan daw yung ID ng anak ko sa kanya. Eh, pasakay na ng eroplano yung anak ko. Naghambahan live mo host. Ano? Natsambahan live mo host kasi no work pa. Okay. Maraming salamat, Lynn. Thank you so much. Ayan, puntahan kita dito. Bisitahin ko yung bahay mo dito sa channel, ay sa kabilang channel ko. Malaki na din pala yung bahay mo, Lynn. Monica na ba? Yan, maraming salamat po, Manang Saring, sa pag-stay sa aking live. Thank you po. Yan, pag-play kita ulit mamaya, Manang Saring, pagkatapos ko nitong kay Lynn. Ano ba tong laro mo na to, Lynn? Ano ba to? Mobile Legend ba to? Hindi ko to naiintindihan, hindi kasi ako naglalaro nito. Ayan. 4 minutes and 50 seconds ang video mo, Lynn. Ayudahan kita dito sa second channel ko. Playing ang iyong video. Yan. Ngayon panahon, ma'am, matakot ka sa ating mga anak kasama ng ibang tao. Oo nga, talagang sobrang nervous ko kanina. Pero hindi naman, panatag naman ang loob ko dun sa boyfriend niya kasi ano naman. Kaya lang ako nag-aalala kasi akala ko nawawala na yung anak ko kasi yung ID nasa kanya. Tapos tinatanong namin kung nasaan yung anak ko. Hindi niya kami naiintindihan. Yun ang kahirapan dun kasi ano tawag dito. Dati host na demonetize dahil delete ko video ko. Bakit ka nag-delete ng video mo, Lynn? Mahirap umintindi ng Tagalog yung boyfriend niya. Hindi siya ay ng English. Ako nakipag-break sa Koreana. Ayaw mag-Tagalog. Paano nga siya
siya magtatagalog kasi nga syempre hindi nga sila sanay magsalita ng Tagalog. Hindi ko lang nagustuhan, hindi ko alam kasi na hindi pwede delete lahat ng video. Di-delete mo ba lahat ng video mo? Ilang video ba yung dinelete mo? Oo, lahat. Bali ilang video yung dinelete mo? Walang natira. Ayan, playing pa rin ang iyong video, Lynn. Alam ko nga, bawal talaga mag-delete ng mga video. Ako nga nag-delete nung nakaraan isa, sabi ni Sir Arthur, bawal daw mag-delete. May copyright kasi. Ngayon, bago yung channel mo na yan, Lynn. Salamat, host. Bago ko lang binalikan. Ito pa din YouTube ko. Ilang video ba yung dinelete mo? Marami na siguro. Ayan, si Lynn. Bawal daw pala mag-delete ng ng video. Sir Moti, basahin mo nga yan. Nababasa mo ba yan? Ayan, Lynn, patapos na yung video mo, Lynn. Dapat private ko na lang. Oo, pwede nga. Dapat pin-private mo na lang sana. Ayan, ayudahan kita dito, Lynn. Pang 10 thumbs up. Ayan, dana ako sa'yo, Lynn. Pag private daw, mawawala WH, sabi ni Sir Moti. Kasi bakit ba't kasi dinelete mo? Ano ba problema dun sa video mo? Manang sa ring, pag-play na lang kita ulit, hindi counted. Ang hirap ipunin ang 4K WH. Oo nga. Tutuhanan lang, kaya nga ako lobo na yung mga ibag ko, kapupuyat kala live para lang makaipon ng WH. Tiyaga lang talaga, kailangan tiyaga. Ako nag-apply sa Sir Mo? Ako nagpa-play sa Alien sa Mars. Baka naman, sige, damay mo na nga ako sa ipag-play sa Alien, magpa-play sa Alien. Aray ko. Buti ka pa. Yan, hintay ko rin yung asawa ko kasi wala pa, kaya dito lang muna ako. Andiyan pa naman si Sir Motmot, may kakwentuhan ako.
Walang problema, approve ni YT ang games ko. Yun lang, naging dahilan. Walang natirang video. Kaya naman pala eh. Kay Monica na, dapat talaga hindi ka nag-delete. Nakita mo ba sexy ng Bulacan yung mga nag-send ko sa GC na explain ko? Nung ano, hindi ko ano napansin, pero may nakita akong sinend mo. Hindi ko gaano nabigyan ng pansin. Ang laki ng mga views nun, umabot ng 40k sa games lang yun. Eh, yun pa, ba't kasi binura mo? Dapat talaga hindi mo binura. Sayang naman. Kaya nga, sayang talaga. O dapat sumusweldo ka na kasi Monica na pala. Tapos dinelete mo. Ayan, Jazz. Dana ako sa ano mo, Jazz, ha? Dana ako sa video mo, Jazz. Oo nga, eh. Sayang talaga, Lin. Dapat di mo binuran lahat. Hanggat walang email si Lolo, wag mong delete. Explain mo naman po sa'yo yung violation mo. Ayan. Hanggat wala daw email si Lolo, wag mong delete. Sabi ni Sir Moti. Lesson learned na lang. Oo, tama ka, Lin. Sayang, ang lalaki pala ng ano mo, lalaki pala ng views mo. Dinelete mo. Hi, Sis G. Gising ka pa. Sleep ka na, Sis G. O, 10:30 na. Yan, maraming salamat, Sisi Koy. Nagkukwentuhan na lang kami dito. Pero mo, malaki na dapat ang revenue mo doon dahil malalaki pala yung views mo, dinelete mo, sayang naman talaga. Yan, tapos ka na, Jazz. Magbalik doon sa mga dumikit sa'yo, Jazz. Ilan na ba yung ano mo, Jazz? Malaki na ba yung WH mo? Sasabihin naman yun sa'yo, Madam, kung ano ang violation mo po. Ipon ulit, host. Yan. Start ka ulit ng ano, balik ka sa dati ulit. Ipon ka ulit ng, o kaya sana nag-ano ka na lang, tusok sis, good evening uli. Ayan, maraming salamat sis G. Sleep ka na sis G. Alam ko pagod ka, may lakad ka pa ata kanina. Okay lang ako sis Koy dito. Basta nandyan si Sir Moti, no problem. Weeks pa lang, pabalik ko. May 500. Oo, weeks pa lang. Pagbalik ko may 500 WH na. Ah, okay. O, ayos lang 'yan. Nagla-live ka ba, Lin? Ay. Yan, thank you so much, Sis G-Shop, Sis JMB. Maraming salamat. Ako, violation ko kay Lolo, mura daw ako. Ano? Mara daw ako sa break. Basta syuta sa YouTube. Ang gulo mag-chat ng isa. Nagkamali kasi ako ng book ng flight.
Oo, nagla-live ako kahit walang nanonood. Sige, yan mo pagka na, pag nag-notify sa akin yung tatambayan kita. Pangtulong mo na din. Ayan siya, Sis G, na-delete niya yung mga video, dinelete niya yung mga video niya. Money na siya, na-demonetize tuloy. Dahil inubos pala niya yung mga video niya, dinelete. Yan, magno-notify naman yan sa akin, Lynn. Pag nag-live ka. Magpa-rebook na lang ako. Babalik ako sa hotel. Pwede naman palang palitan date. May bayad lang. Agoy, bakit mo dinelete? Hindi raw kasi niya, Sis G, nagustuhan. Walang ano man, Lin. Yung parang siguro na ano siya dun sa video niya. Dinelete niya lahat. Sinabi ko na. Ang violation ko ay kay Lolo, marami daw akong syuta sa YT. Kaya ginawa ko para walang violation. Nakipag-break ako. Pastilan ka talaga, Moti. Okay lang, Sislin. Kahit di maganda video natin. Ako nga, di naman magaganda video. Oo nga, dapat talaga, Sis G, di niya dinelete. Okay lang, Sis G, kahit di maganda. Ayan. Sir Moti, pastilan. Oo nga, pastilan yan si Moti talaga. Oh, Ah, ganda ba si Pangga? oo. Paparibok daw siya ya. Pabalik na lang siya doon. Paano nga, alang-aning oras na, saan siya sasakay? Kaya wala na ako violation. Pangit lang naman pala eh. Abay, tinaranta pa niya yung dalawa doon sa hotel. Sabi ko nga, kawawa naman tao. Pabalik na lang yata siya doon. Oo nga, pwede naman pala. Sabi na naman daw. Pati, hindi tuloy makakala yung dalawa doon, dadalawa lang sila kay ingay-ingay. Akala mo, Tawag ka sa'yo. nakatatlong tawag nga, hindi kami magkaintindihan. Ini-English namin ni Jenny, hindi niya kami naiintindihan. Akala namin nawawala si Agnes. Kaya, violation, binawi ni Lolo Emil ko. Ikaw talaga, Sir Motmot.
Busok sis, good evening. Sir Moti, good evening po. Ayan. Good evening daw. Sabi ni Sis Gina, Sir Moti. Good evening din po. Yan, Miguel, shout out. Sis G, baka inaantok ka na. Ayan, mag-love shout out sa 18 million people in the house. Sa mga silent viewers. Thank you so much. Sige sis, diyan ka lang muna kung di ka pa iantok. Kasi kanina sis G, na-tense talaga ako kanina dahil yung anak ko kasi nasa Cebu, nagbakasyon saka yung boyfriend niya. Yung boyfriend niya, Koreano. Ngayon, tumawag sa akin bigla. Pinapakita yung ID. Yung ID niya. Hi Jimmy. Jimmy as, Babuyo, Junior. Bigla shout out. Bigyan kitang jacket. Ayan, may moderator ka na. Turuan ninyo mag-live yung isa dyan. Marunong naman si Sis Lynn. Si Lynn ba? Sinasabi mo? Nagla-live naman daw siya. Dito po sa counter, nag-antay, pabalik na akong hotel. Mamaya, lapit lang naman yun. Dito, sinabi ko na sa kanya, nababalik ako. Yan, walang ano man, Jimmy. Salamat, puntahan ko yung bahay mo. Doon yung ang isa kubing, kubing levy. Kaya nga yung video pa rin, alien na lang. Ay nako. Nakalimutan ko sa sobrang taranta ko. Siyempre kung maiwan ako ng eroplano, sayang yung binayad. O ewan ko sa'yo. Maraming salamat sis G sa pag-stay. Thank you so much. Yan, inaantay ko pa din kasi yung asawa ko nasa kabilang bahay doon sa mga biyanan ko kasi wala pa yung anak ko. Yung anak niyang nagbabantay doon. Kaya dapat kung tanong siya sa counter. Okay na, Sir Moti, okay na. Pabalik na siya ng hotel. Paparebook na lang daw niya yung ticket niya. Bayaran na lang ng boyfriend niya. Mura lang naman pala. Sus Maria Joseph, tinaranta pa ako. Nasa counter pa nga ako, nagpaparebook ako. Malapit lang hotel dito. Isang sakay lang. Naku sis, uminom ako ng Coke, kaya di pa ako inaantok. Bakit? Pag uminom ka ba ng Coke, di ka ba makatulog?
Bago siya umalis kasi pwede naman revoke yan. Oo nga, nagpa-revoke na siya ngayon, ano, Sir Mot. Pwede naman daw pa pagdating niya ng airport. Nagpunta siya sa counter, pwede naman daw palang ipa-revoke yun. Kaya nagpa-revoke na siya ngayon. Kasi 6 days sila doon eh. Pang ano pa lang niya ngayon, pang 3 days pa lang doon eh. Eh, nataranta ako, nag-aalala siyempre ako. Ay, ganun ba? Eh ako, sa totohanan lang sis, di ako umiinom na yan mula nung nagkaroon ako ng acid. Kaya hindi na ako tumitikim ng mga soft drinks na yan. Kasi sa Mars, nagpa-revoke ako pag hindi ako matuloy punta sa Earth. Ikaw talaga, mot-mot ka talaga, pastilang ka talaga, kanina ka pa ha. Pero maraming salamat sa iyo, Sir Moti, kasi kanina, napatawa mo kanina, nawala yung nervyos ko kanina. Gina Madronero, dandikit po, may bakas. Ayan, sis G, dumikit daw sa iyo si Jimmy. Oo nga pala, pupuntahan ko nga pala yung bahay mo, Jimmy. Paminsan lang din ako, sis, pag parang uhaw. Oo nga. Kaya lang, yung minsan nga, sis, yun na, katulad niyan. Hindi ka dinalaw ng antok. Jimmy, puntahan ko yung bahay mo pala. Yan, 122 subscriber ka pa lang pala, ano, Jimmy. Yan, dito ako sa Happy 93 National Saudi Day. Nasa Saudi ka ba, ano, Jimmy? Ayan, may harang ka pa. Ako din na talaga ako tumitikim ng soft drinks, sis G, kasi mula nung nagka-acid ako, lagi ako na-hospital eh. Baliktad tayo. Pag nagkape ako, inaantok ako. Kape, hindi na rin ako nagkakape. Minag Silent LS, sino ba yon? Ayan, playing na ang iyong video, ano, Jimmy? Nandiyan ka pa? 6 minutes and 14 seconds. Panoorin ko muna bago kita ayudahan dito, Jimmy. Ayan, sis Gina Madronero, dumikit daw sa iyo si Jimmy. Babalikan ka niyan, Jimmy. Legit yan si sis Gina. Ay, Lynn, nandiyan ka pa pala. Ayan, dikitan mo yan si Lynn, dikit ka dyan kay JMB at saka kay G-Shop. Nagla-live din yan. Maganda rin yan kasi dagdag WH mo rin. Nagpi-play din yan ng mga video, sis Lynn. JMB channel, galing na ako sa bahay mo. Ayan, galing na raw sa bahay mo. Dan, dikit po, Sir Jimmy, from Gina Madronero. Ayan, Jimmy, dikit na raw sa'yo si Sis G. Mataas ang acid ko. Pag sinusumpong ako, nakapal dibdib. Kremel S lang, katapat. Eh, ako, Sir Moti, hindi kaya ng Kremel S eh. Pang 123 mo ko, Sir Jimmy. Ayan. Ayan, maraming salamat, Sis G.
Oo, dikitan mo yan, Lin. Ayan si Gina Madronero, tapos si G-Shop, at saka si JMB. Iisa lang yan. Isa lang ang may-ari ng ano niya, ng channel. Iisa lang siya. Nagla-live yan. Papasok ka dyan lagi pag nagla-live siya kasi nagpi-play din ng mga video yan. Pangdagdag sa WH mo din. Ayan, playing pa rin, Jimmy, ang iyong video. 2 minutes and 32 seconds na naka-play. Dikitan mo yan sila. Lin at si Bicolana, ako, tambay lang talaga. Hindi, isama mo na yan si Sir Moti. Mabait yan si Sir Moti. Ayan, RSB. Galab shout out. Hindi ako nagla-live. Nagla-live yan si Sir Motmot. Nagbibigay yan ng banana at saka coffee. Ayan, may galab shoutout sa iyo, RSG. Ayan, ngayon ako nakapag-pin. Hindi ako nakapag-pin kanina sa sobrang taranta ko. Ayan, sige lang, Lin. Dikitan mo lang yan. Babalikan ka niya ni Sis G. Legit yan. Mabait yan, Lin. Sa Mars ako nagla-live. Alien kausap ko. Ewan ko sa'yo, Sir Moti ka talaga. Yan, pasensya na doon sa mga nagbababa ng ninja. Hindi ko talaga binibigyan ng jacket, lalo pag hindi nagpapakilala. Sige, pag walang work, dito kasi ako sa Jordan. Nasa Jordan ka pala. Pero nakakatuwa yung mga games mo. Kahit na hindi ako nakakaintindi nun kasi hindi ako naglalaro nun. Saan ka ba dito sa Pinas, Sislin? Ayan, maraming salamat talaga sa mga silent viewers kong nandyan na laging nakawasid lang. Maraming salamat. Thank you so much. Sa mga silent viewers ko, thank you. Wala akong ibang masabi kundi thank you so much sa inyong lahat. Hello po, Tita Tati. Gising pa po kayo. Ayan, good evening din, Tita Tati. Ayan, Jimmy, done ako sa'yo. Done full watch na. Ayudahan kita dito sa second channel ko. Ayan, may galap shout out. Sis Gina from Tita Tati. Ayan, 1 banana for you, Jimmy. 123 ba? Guwapa Tita Tati, may galap shout out. From Sir Moti. Ayan, Ma'am Astrid, puntahan ko po yung bahay nyo. Muntik na akong hindi Teka lang. Naliligaw pa ata ako. Wait lang. Dito na nga lang kita puntahan, Tita Tati, sa isang cellphone ko. Basta lang tong cellphone ko. Go to channel na lang kita. Ayan. Ay, wala po kayong ganong upload dito. Yan,
dito na lang po ako sa Beautiful Flowers, Ma'am Astrid. Ayan, may ads pa po. May harang. Ayan, sis JMB, may galap shout out from Ma'am Astrid, from Tita Tati. Ayan, playing na po, Tita Tati. 1 minute and 8 seconds lang pala to. Ipag-play kita ulit kasi maikli lang naman pala yung video mo. Ayan, magalap shout out. Teka na, naliligaw na ako, nawawala yung live ko eh. Hindi ko na alam kung saan napunte. Ayun. Pastilan tong cellphone ko talaga. Ako Lin, hindi nag-live, tambay lang ako. Nagla-live yan si Slin, si Moti. Nagla-live yan. Ayan, patapos na po, Ma'am Astrid. Yan, pag-play ko po kayo ulit ng isa. Kasi short video lang naman pala yon. Dito na lang po ako sa Dancing Fountain, Ma'am Astrid. Isa rin short video. Ayan, maraming salamat. Sure, balikan kita. Ayan. Yaan mo, makikita ko din. Nakikita naman sa ako sa kanyang host. Ayan, playing pa rin po, Ma'am Astrid. Ayan, napunta na. Dana pala. Napunta na ako dun sa live ko. Ayan, thank you so much, Tita Tati. Yen, ako, tumawag na naman kay Yen. Yen, tawag kay Yen eh, Sir Moti. My love. Len, Dan connect sa'yo. Ayan. Len, Dan na sa'yo si Sis G na. Si Sis G. Ayan, kape daw kayo, Sir Mot, sabi ni Yen. Sir Moti, tulog ka na yata eh. Nagkakape ako, gwapa. Wala kasing pakape dito. Nagbaon na lang ako. Ewan sa'yo, Sir Mot. Ayan, Jimmy, Dan po, from Len. Ayan, Sir Jimmy, pakibalikan na lang si Len, ha? Love from Mars. Ayan, Mars. Ayan, baka mo yan, Sir Moti, si Tim Vampire. Ayan.
Ang ganda ng pangalan ng channel niya, Team Vampire YT. Di ba gusto mong pumunta sa Mars, Sir Moti? Kausapin mo yan. Nasaan na kaya yung... Ayan, nagsisipag... Naubos na stock na kape. Si Sir Moti, yata yan sis, si Vampire. Sasampalin ko talaga to si Sir Moti. Sir Mot, palagay ko nga siya yan. Yan, nag-away-away na yung mga pusa. Pag talaga yan nalapitan ko lang ng personal sis G, kakalbuhin ko talaga yan. Mga alagad niya yan kaya hindi ko pinapansin mga alagad niya yung mga nandyan Niluloko ka na naman, oo nga. Hindi ko pa nakakalimutan sis G yung pagsabit niya sa akin, na sinabit niya ako, tapos pagkasabit niya, walang paalam, sabay alis. Tapos loading na lang ng loading yung cellphone niya. Sabi ko, tao po. Wala na sumagot, di na ako binalikan. Umuwi ako sis G na hindi ko nadala yung bahay ko. Nakasabit dun sa kanya. Ayan, G-Chef Channel, done to you from Lynn. Kaya talaga, pag nakita ko talaga yan, ilahin ko talaga yung mga natitirang buhok niyan. Umuwi ako na naiwan yung bahay ko, nakasabit dun sa kanya. Ayan. Maraming salamat daw, Lynn. Sabi ni Sis Gina. Ikaw talaga, Sir Mot. Magpalipad ka na lang ng kape dito. Lynn, dan po, dikit, may bakas na from Jimmy. Ayan, Lynn, dikit na raw si sa'yo. Sige, tawa pa more, Mot. Lagi mo ako naiisahan, Natawa tuloy, pati si Lynn. May mga bisita ko Sis G na mga di ko lang pinapansin, di ko lang binibigyan ng jacket. Sana all maraming galamay, sabi ni Lynn. Maraming galamay yan si Sir Motmot. Ano ba yan? Utas na ako sa kakatawa. Si David mo na bago o ba? O ngayon, natatawa ka ngayon sa ginawa mo sa akin, Moti. Salbahe ka talaga, pinakasalbahe ka sa salbahe, Abay, katagal-tagal namin pumila ni Yen. Sabi ko, Yen, ay salamat Yen, sa wakas. Naisabit na rin ako. Isinabit nga ako sa kako nilayasan. Pakasalbahe talaga. Ang sama ng ugali. Gagantihan kita. Pasalamat ka ngayon, na-tense ako ngayon. Kung hindi, isasabit talaga kita ngayon. Hindi kita ibababa kahit kailan. Hanggang sa masunog ka din.
Sinunog yung kaluluwa ko dun sa ano niya. Sandali lang, kunin ko lang yung extension ko at paloobat yung cellphone ko. Again, mega love shout out sa 26 million in the house. Maraming salamat sa mga nakatambay dyan. Kaya ayaw kong magbaba ng link. Ako, iguguto channel ko yung ano mo na yan. Ano, ayaw ko magbaba ng link ka dyan. Saway ka. Kung di lang ako na-text kanina, isasabi talaga kita. Hanggang bukas, hanggang sa makalawa, hindi kita ibababa. Hanggang sa mag-live ako ulit, nakasabit ka pa din. Yan, puntahan ko nga yung bahay ni Sis G. Nakwento na tuloy ako. Ayan, Sis G, pag-play kita dito, itong moti na to talaga, may kapastilan talaga. Alis na ako. Ano, alis ka dyan ka lang. Magtigil ka dyan. Anong alis ka? Diyan ka na lang babawi sa akin. Yung kausapin mo ko eh. Pag lumayas ka dyan, sasabit kita ng patiwarik talaga. Dito na lang ako si sa ano. Teka. O, dito na lang ulit sa Sunstorm na lang si Ski. Napakapastilan talaga kung ano pa yung ano. Ayan, may harang ka si Ski. Tapos i-play ko din dito sa kabila si JMB. Nasaan na si JMB? Napadaldal na tuloy ako napadaldal. Wala na akong nagawa. Ayan, dito ako sa kay JMB mo, Sis Chi. Ayan, Sis G, para sa'yo to, dalawang play, naka-play sa'yo, dalawang cellphone ko. Ayan, Ma'am Astrid, maraming salamat po. Puntahan ko po yung bahay mo, Ma'am Astrid, after ng, kay Sis Gina. Lynn, dikitan mo yan si Ma'am Astrid. Nagla-live din yan, nagpi-play din ng video yan, Lynn. Ayan, pinagsabay ko na yung video ni JMB at saka ni G-Shop. Pinagtigisa ko na. Ayan, pinagtigisa ko na si Ski sa iyo yung phone ko. At kadadaldal ko kanina. Hindi kita na ipag-play. Ito si Sir Moti kasi pastilan talaga to eh. Mga apo mo na ba to, sis? Sis Gina G, Chef JMB, Megalab shout out from Ma'am Astrid. Yan, natulog na nga ata si Sir Moti.
Ayan. Dan full watch na si si JMB, si G. Andyan pa pala. Ayan. Maraming salamat, Sis G. Puntahan ko bahay ni Sis Astrid. Teka. Naku, Ma'am Astrid, gwapo. Nasaan po ba'y gwapo? Pastilan dati si Sir Moti talaga. Hindi ko makalimutan yung ginawa niyan sa akin, Ma'am Astrid. Ayan, dito po ako, Ma'am Astrid, sa making of candle. Ayan, 6 minutes and 20 seconds, Ma'am Astrid. Sis G, still playing pa rin ang iyong video. Tawa-tawa ka dyan, Sir Moti, ha? Sabi ko sa'yo, pag ikaw talaga naisabit ko, sunog abutin mo talaga sa akin, hindi kita ibababa. Madam Astrid, dan sa'yo from Lynn. Ayan, Ma'am Astrid, dikit na daw po sa inyo si Lynn. Ayan, maraming salamat, Lynn. Nagla-live din yan, Lynn. 9 PM yata. Hanggang 12. Tama po ba ako, Ma'am Astrid? Watching pa si G-Shop sa'yo, sis, at si Gina. Ayan, maraming salamat, sis Gina. Magbaon ako ng kape sa taas. Aray ko. Kahit magbaon ka ng kape. Napatawa mo ko, ha. Pero salamat pa rin sa'yo kasi nawala yung tense ko kanina sa'yo. Bigla ka nagpatawa, biglang nawala yung nervyos ko sa'yo. Maraming salamat pa rin sa'yo, Sir Moti. Taranta na talaga ako kanina, kala ko. Ayan, malapit na matapos, Sis Gina, ang video mo. 4 minutes and 45 seconds na naka-play. At least, hindi ako maiinip. O, tama naman. Pero wag mo lang ako isasabit sa kamo ko iiwanan. Pambihira ka naman. Di bali magkwentuhan na lang tayong dalawa. Di bali sinabit mo ko, wag kang aalis. Pambihira ka talaga. Mag-live yata si Sir Mot. Minsan nagla-live yan, Lynn. Nagla-live yan ng mga hating gabi. Si Sir Moti. Nag-aayuda yan. Nag-aayuda rin yan si Moti. Abangan mo. Ayan, may galap shout out sa 20 people in the house na nandyan. Maraming salamat lalo na sa mga silent viewers. Thank you so much. JMB channel, dandikit po. May bakas na from Jimmy. Ayan, Sis G. Patapos na ang iyong video. Ayan, done full watch na, sis. Ayan, Ma'am Astrid, still playing ang iyong video. OTW Jimmy from JMB channel.
Baka naman, Sir Moti, sa ayuda, sabi ni Sislin. Sir Mot, baka naman daw. Aayudahan ka niyan, Lin, pag dumalaw ka sa live niya. Ayan, Danlin, full pack from Sis Astrid. Nagre-reconnect. Ayan, playing pa rin po, Mama Astrid, ang iyong video. Abangan mo, live ko. Mag-notify sa'yo yan. Madam, ayan. Mag-notify daw yan sa'yo. Wala pong ano man, Mama Astrid. Ayan, playing pa rin po. Hindi pa tapos. Yan, abangan mo, Lin. Pag nag-live yan, nag-aayuda yan. At napakaganda ng boses niya ni Sir Moti. Nakakatanggal antok. Ayan, done na po, Sir, Ma'am Astrid. Done na po ang iyong video. Done full watch na, ayan. Pa 137 thumbs up, Ma'am Astrid. Wala pong anuman. Thank you din. Thank you din, Mama Astrid. Buti gising ka pa. Sir Moti, paayuda naman, sabi ni Mama Astrid. O, ayan, Sir Moti. Sige po, Mama Astrid. Thank you so much. Good night po. Ayan, sleep na po kayo kasi hating gabi na. Maghahating gabi na pala. Maghahating gabi na. Ayan, good night everyone from Mama Astrid. Ayan, sige po, Mama Astrid. Good night po. Sir Jimmy, dan po, dikit sa'yo from JMB Channel. Yan, good night po, Madam, from Sir Moti. Sis G, basta pag inantok ka, tulog ka na, sisikoy ha. Mag-live ako, 1 minute lang. 1 minute. Ayan, mag-iwan ka lang ng bakas, Sir Jimmy, kasi ma-sleep na daw si Ma'am Astrid. Nagla-live yan. Pag nag-live, bukas. Araw-araw yan nagla-live, Jimmy. 9 a.m. hanggang 12 yata. Yan si Ma'am Astrid, nagpi-play din yan.
nagpaalam na kasi matulog na daw siya kasi hating gabi na. Pero makikita niya yon yung ano mo, yung bakas mo. Diyan sa iyo, 6 p.m. pa lang dito sa amin, ano na, 11:30 na dito sa Pinas. Di ba nasa ano ka? Saan ka nga bansa nandun? Eleven thirty na, 11 ano na dito. Maging 11:30 na ng gabi. Saudi. Ah, okay. Dito maging 11:30 na ng gabi. Yan, maraming salamat Jimmy sa pagtambay mo sa live ko. Yan, pag nagsipag-live sila, akitan mo sila. Para maayudahan ka din. Word. Ayan, ano ba tawag dito? Saan ka ba dito sa Pinas, ano, Jimmy? Davao. Ah, okay. Taga Davao ka pala. Ayan, may galab shout out sa mga taga Davao dyan. Maayong gabi sa tanan. Tama ba yung ano ko, sinabi ko? Maayong gabi sa tanan. Tama ba yun? Hindi, ano ba salita yun? Ano yun eh, Bisaya? Di ba yung Davao, Bisaya din? Tama eh, tama. Bicol kasi ko eh, kaya ano eh, pa 127 mo ako, Sir Jimmy. Oo nga, baby pa nga ang bahay ni Sis Gina eh. Aakyat ka, Sir Jimmy, sa mga nagla-live para yung bahay mo medyo lumaki. Tapos, tingnan ko rin mamaya sa main channel ko. Alam ko, tsak na hindi ako dikit sa'yo. Dikitan kita mamaya sa main channel ko. Ay, bukas na pala kasi kabababa lang nag-live ako ngayon. Bukas dikitan kita. Mag-iwan ka ng bakas, Jimmy, sa ano ko, sa video ko dyan, sa main channel ko para mabalikan kita. Yan, yung mga dinikatan mo na yan, nagla-live, nagsisipag-live din yan. Aakyat ka sa kanila para maayudahan ka. Sisikoy, baka inaantok ka na ha. Ako hindi ko naman maiwan yung ano, sayang naman yung marami pa akong tao sa aking live eh. Kaya ayoko namang iwanan. Sayang din yun, Sis G. Pang WH ko rin yan. Anong hagdan na naman ang hinahanap mo, Moti? Wala pang hagdan sa akin. Ano na namang hagdan hinahanap mo? Saan ka pa pupunta? Mga kapitbahay ka na naman. Hi Pulods, gandang gabi sa iyo. Watching from Palawan, Abangan.
Abangan Taytay po. Ayan. Wait lang, ano. Anong pangalan niya? Si Franz TV. Franz TV, mega love shout out. Ayan, may moderator ka na, ano, Franz. Franz TV. From ano? Palawan. Ayan, mega love shout out sa mga taga Palawan. Watching pa si Gina Sayusis. Ayan. Yan, basta pag inanto ka na sisikoy ha, sleep ka na. Kasi, tiyagain ko yung tao sa live ko sisikoy, pang WH ko rin to. Pag nag-live ako, akyat sila, pinagagawa ko pa sa akin. Sige, aakyat din ako. Sige, magpagawa ka ng hagdan, aakyat din ako. Ayan, Franz. Ano, may ano ka na? May moderator ka na? Franz, nandyan ka pa ba? Umalis na ata si Franz eh. Nandyan. Franz, nandito ako sa bahay mo. Bisitahin ko yung bahay mo. Ayan, maliit pa din. Baby pa din ang bahay mo. 132. Ayan, nandito ako sa video mo. Nagluto po ako ng ulam, mga guys. Ano ba to? Tuway kong... Ano ba tawag? Ano pangalan dito? Alam na tuway kong tawag sa amin. Ano tawag dito sa atin? Yung ano, yung mga shell, ay may mga shell. Ano tawag dito? Ano? Moti, ano tawag dito? Mot! Nandiyan ka pa ba? Kibaw po, Lods. Kibaw. Yung ba tawag sa inyo nito? Kibaw, hindi Kibaw pangalan nito dito. Ayan, maraming salamat si Gina. Thank you so much. Ayan. Tiyagain ko kako sis yung akin nakatambay pa sa aking live. Sayang. Pang WH ko din to. Ayan. G-Chef channel dan po. Dikit. May bakas pa. From Jimmy. Talaba. Hindi talaba to, Moti. Hindi to talaba. Tingnan mo, Moti, oh. Tingnan mo mabuti, oh. Talaba ka dyan. Hindi talaba yan. Opo, imbaw tawag yan sa iba, Lods, oh. Ano, sana nahuhuli to sa dagat? Sa dagat ba to nahuhuli, Franz? Tapos ano ba tawag dito? Sa Kabawan Loads. Kabawan. Salamat po Sir Jimmy from G-Shop. Anong luto ginagawa dito? Ano, Franz? Gigisa? Suso sa amin yan. Sir Moti, hindi nga to suso. Iba yung suso. Adobo po, Lods. Moti, hindi nga ito suso. Kakulit. Ginataan. Hindi naman to ginagataan, Moti. Pwede lang din gisahin po. Ayan, oh. Pwede daw gisahin lang. Hindi ba siya malansa?
Siguro to parang tahong lang din ang lasa nito. Ayan, patapos na yung ano mo, Franz, yung video mo. Ayudahan kita dito. Hindi po, Lods. Maraming yan dito sa amin. Ah, okay. Yung hindi suso, yan di malaking suso. Ewan ko sa'yo, Sir Moti. Ayan, ayudahan kita dito, Franz, sa isang ano ko, cellphone, sa second channel ko. Yan, pang-6 na thumbs up. Pang 133. Ayan, one banana for you, ano, Franz. Maraming salamat, Franz, sa pagtambay mo sa aking live. Yan, maraming salamat sa mga nakatambay dyan sa live ko. Thank you, thank you. Sobrang na-appreciate ko ang pag-support ninyo sa akin. Thank you so much. Dahil hihigap na ako ah. Ayan, Franz TV, Dan, sabi ni Lynn. Ayan, Franz, balikan mo na lang si Lynn, ha? Dan na pala siya sa'yo. Ayan, mega love shout out sa 23 people in the house. Ayan, sa 23 million people in the house na nandyan. Thank you so much. Oo nga, Lin eh. Hindi ko naman, Lin, maiwan yung ano. Sayang din naman yung nandyan pang bisita ko na ano. Pero maya-maya, magsa-silent na lang ako maya-maya. Pag di ko na talaga kinaya. Hindi kasi ako nagkakape sermot ngayon eh. Pinagbawal sa akin yung kape. Giancarlo Gonzales, may tanong po ako. Ano yung tanong mo, Giancarlo? May mga epal na nakapasok host, yung isa bastos. I-hide natin yan. Ay, i-remove natin yan.
Hindi na makakapag-comment yan. O, di nawala siya. Lord, saang lugar po kayo? Ano, taga Bicol ako eh. Ay, sige lang Yen. Gising ka pa Yen. Okay lang Yen, sige lang. Si Sis D nga, nandyan pa, di rin siya makatulog eh. Buti naman may kakwentuhan pa ako. Si Mel, tulog na ata si Mel. Kaylin po, salamat sa pag-subscribe, Lods. Ano Kaylin? Ah, ayan, welcome France, from Lynn. Ayan, maraming salamat Lynn. Pati ikaw nandyan, may kakwentuhan ako. Kala ko Yen, tulog ka na. Agoy, gising pa rin si Sis G. Sis G, alika na dito. Kumain tayo ng gulay na laing. Gising ka pa, nagulat ako sa'yo. Kala ko tulog ka na. Ayan, padating pa lang ata yung asawa ko. Nandiyan na, padating pa lang siya. May work din ako ho, silip-silip lang. Sige lang, Lynn. Okay lang. Akala ko hindi ka uwi eh. Nakikinig lang sis. Yan, maraming salamat sis G. Tapos din. Walang matagpo na yung isa. Ay, natatawa kanina. Tarantad-tarat na si Mr. Nagulat ako, sinend sa akin yung ID ni Agnes. Tapos sabi niya, naiwan daw yung identity ni Agnes. Ganyan. Tinawag si Jenny, halika. Sabi ko, halika nga, baka nawawala si ate mo. Kasi tawagan namin si Agnes, di namin makontak. Yun pala, nagpabook siya ng ticket, na mali siya ng pagpapabook. Dapat 6 days kasi siya doon. Ang naipabook niya, hanggang ngayon lang. Nataranta siya kanina dahil baka maiwan siya.
eh magbabayad siya ng panibago. Kaya dali-dali siya nagpunta sa airport ngayon. Naiwan ngayon yung ID niya doon kay Misteryo. Tarantang-taranta naman yung dalawa doon. Di pa kami magkaintindihan kasi ni English namin, di kami maintindihan. Kasi pengi daw contact number ni Agnes. Eh sa taranta naman ni Jenny na mali nang binigay, hindi makontak, lalong nataranta dahil hindi makontak si Agnes. Eh nasa airport na si Agnes. Oh. Eh ngayon, pagdating niya doon sa counter, pwede naman daw iparebook. Ipinarebook na lang. Pinabalik siya ni Misteryo sa hotel. Sa Ados pa yung balik niya. Ay, nakakaloka kako itong mga ito. Grabe taranta ko kanina. Buti na lang na-contact ni John. Balik pala yung nabigay ni Jenny, hindi makontak. Na-contact ni John, ipapalobat na raw siya. Nasa airport na raw siya. Walang iyak pa, pataka. Eh, ba't di nagpaalam na kay Misteryo? Alam nga ni Misteryo, ang problema nga, naiwan yung ID niya. Ay, nako. Ay, sige lang, Franz. Sige, Lods, bukas naman po, maaga pa kasi hanap buhay ko. Kita na lang tayo sa live mo. Sige. Salamat, Franz, sa pagtambay sa aking live. Thank you. Sige, ingat sa work, Franz. May work din ako ho, silip-silip lang. Okay lang, Lynn. Okay lang. Stroke in the garden, done to you. Ayan, thank you so much. Oh, ano yan? Ipukulong mo na si Pinat. Ay, si ano? Linisin mo na yan kasi pinag-anuhan ng ibon. Baka makakuha pa ng sakit si ano dyan. Si Chow. Ciao. Sige, pasok. Ano? Malungkot nga, mula nang umalis ko kanina eh. Tama nakadapa dyan lagi. Ayan guys, kain tayo ng ice cream. Ipasalubong naman ice cream yung dumating. Ne, sara mo muna yan at baka pumasok siya doon. Pinagtira ng ibon yan eh. Kahit na. Mabanyo mo na yan, malinis mo na. Yan, natulog na si Sir Motmot daw. Hindi na bumalik. Eh pag nga siya kinulong mo na, magiging hyper na naman niya. Linis yung kuko.
Patulogin. Si Minor ang kulit talaga. Itinilit mo talaga pinasok doon. Nakita mo na nga, bawal nga siya paano sa... Ewan ko sa'yo, Minor. Yan. Ang mahal pala nito. Sukli. Nasaan? Uy, Sukli. hindi nga ako nasuklihan pala. Ano oras naman nila PJ? 11 na yan sa may traffic. Social naman kasi ng manugang mo. Dead paginto. Natatawa ka. Hindi pa marunong magkano yun. Kalukuhan. Ano man nangyari doon sa isang balik-balik? Saan? Sim. Hindi. Kita, hindi niya tayo naiintindihan. Ano gagawin natin? Ano na kaya nangyayari kay ate? Kasi siyo, uloy lang ng kwan. Sa ano pa nga, sa 6B sila doon. Sa ados din ng flight nun. Doon ako natatawa sa reaction ng dalawa doon. Ang kagulo, sabi naman ng isa, tinuturo yung ate. Ay si Mr. Yola siya masabi kasi alam niyang hindi namin siya naiintindihan. Hindi kaya tayo. Isang chat. Number daw ni Agnes. Sinend naman ni Jenny, hindi makontak kasi mali pala yung nasend. Hindi, tawag na naman siya ngayon. Pinag na pinapakita doon sa video call yung ID raw ni Agnes na yun. Eh oo nga, ano nga gagawin namin doon sa ID? Dahil hindi niya naiintindihan yung sinasabi. Ini-English ni Jenny, hindi rin maintindihan. Yan ang sinasabi ko lang na meron kayong translator. Sabi niya, host, what are you eating? Ice cream. Ano pa tawag dito? Pinipig. Tama ba? Pinipig naman talaga eh. Pakita mo yun. Tulo. Nalusaw na. Music ko sila ni Mr. Hindi sa mga kasakay, wala yung ID niya, kaya taranta siya. Hiningi niya yung number para makontak niya. Siguro isusunod niya yung ID. Kasi nagkita. Bumalik na lang sa hotel, nag-taxi siya. Kasi nagtakay lang, malapit lang naman daw doon eh. Malapit lang yung hotel doon sa may airport. Nag-vlog na.
Ayan. Okay na. Uy. Yan kami pagkain nga. Hab. Sunod na naman. Durugin mo kasi. Hab. Saan yung kwan ko? May charger? Ala. Oh. Ha? Magsa-silent LS na lang ako. Ayan guys, magsa-silent LS na lang ako. Lin, nandiyan ka pa, Lin. Magsa-silent LS na lang ako, Lin.
Naubos na yung nilagay mo? Ha? Ang waiting, matulog ka na dun. Halika na, matulog ka na dito.
sikilat yung ingay. Hindi ka naman ng tubig eh.